sira na, inangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, maya't mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat ng pusa. Buti na lang meron pang empilay, sanmiglay, tsaka magpulay. Ayan na po. Nag-e-experiment po si Rose. Experiment hindi to experiment. Gutom lang talaga. Oh, Ayan na, dumulas po yung mantika. baka pumutok to. Ha? Baka pumutok. Tatalsikan lang naman tayo. Pag pumutok, bilisan mo lang paghatak. Paghatak nga. Nang... ano ba hahatakin? Mata. Ayusin mo. Ayun, kutsa, ay, tanga, binaba ko pala yung baso. Kutsara, wala na? Wala. Ano, kutsara mo rito. Andun, binaba ko, di ba? Siya nga. Bawasan mo yung heat mo, baka masyado malakas. Baka pumutok na talaga. Ngayon yung siya, mukhang tanga. Number 5 nga. Di ba? Kaya ang bilis uminit. Mild mo lang, mga 1 lang. 1. Grabe naman 1. Sample pa. Kailan yan matluto 1? Pag pumutok, alam mo na. Jik. Kapain mo daw. Ayaw. Ito, initin mo muna yan, no? Ano ba talaga unahin? Init o ang... Sige na, magprito. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay na. Maingay ka na naman. Yan na ho, nagprito ng itlog sa plancha. Para-paraan ho dito sa Saudi. Ganun talaga. Nagutuman sa baba. Ano? Ano? Luto na. Luto na siya. Pero ulo mo, tas Josephine eh. Luto na. Kamay mo. Kamayin ko na. Hindi yung kamay mo nakaharang. Hindi kasi, hindi naman siguro ito mainit. Naluluto ba yan kung di mainit? Alam mo, iyaan mo lang muna. Huwag mong galawin. Iyaan mo lang. Luluto yan. Kumalma ka lang kasi. Kalma ka lang. Dinamay mo pa ako sa kalukuhan. Sa kaya nail cutter ko. Ito, silupin ay. Ganun ang tinapay. Mamaya. Ha? Pag ano ng itlog, uy, napunta na sa carpet yung itlog mo. Luto na, Josephine, oh. Sige. Ano siguro? Hindi, initin muna natin tinapay. Initin mo muna tinapay bago ano. Ito, oh. Ano, katiro yun sa kuko, uy, gago. Makita tayo yan, damak naman itong mga ano na to. Paraan nga, eh. Gunting, meron akong gunting. Gunting naman nga eh. Matitanong pa tayo dun ha. Ayun na, pumutok na Rose. Luto na. Luto na yung adobo. Ay, adobo yung itlog. Ayun pa din. Pwede na yan, malasado lang. Itabi mo lang muna, lagay mo sa plastic dun, oh. Latag mo kaya yung tissue, oh. Ayun na ho, nakapag-experiment na po mga patay gutom. Wala pala tayong asin. Yaman na, magkakasakit lang tayo sa asin. Pwede na to? Oo, pwede na yan. Huwag mo na baliktad. Baka yung kulay ng plancha napunta na dyan sa itlog. Sa pa, itlog.
tinapay. Ayusin mo yung pag-video. Tapos, ay, ano mo yung itlog bago isa ulit itlog. Asin, anong ginagawa ng toyo? Isarisa natin mamaya. Ano mo? Yeah, you already know. We run.